Hello guys, good day sa lahat, okay? Lalo na sa mga traders dyan na mga gustong matutong mag-trade, mga Bisaya. Gusto mo diha? Okay, so magtatagalog lang tayo ngayon ha para mas malayo ang marating ng ating video. May na lang panggatas. Kasi hindi ay mga YouTuber tani. Anyway, okay, so my topic for today is about reading the candlestick. Okay, so by the way, magti-trade tayo sa cryptocurrency, using cryptocurrency. Okay, kasi mas mayroon na maraming trading platform or trading na pwede natin gawin, lalo na sa ngayon dito sa lahat ng markets, no? Sa stock markets, meron ding forex, yung foreign exchange, meron din yung mga yung oil, yung gold, ganoon. Okay, so makikita lahat yan dito sa tradingview.com. Okay, so kung gusto mong tumingin sa graph or sa mga price actions ng isang currency, pwede kang pumunta sa tradingview.com. Okay, so makikita mo sa chart, okay, makikita mo sa chart sa TradingView ang iba't ibang klase ng ating currencies available na market. Okay, so bakit crypto ang suggestion ko na iti-trade nyo? Kasi sa crypto, lalo na sa Binance, no, pure buy and sell lang talaga ang gagawin mo doon, okay? So, merong iba na nag-offer ng mga margin trading, ganon, mga leverage trading. Next time na yon, kung mamamaster na natin yung pag-i-execute ng buy and sell sa Binance, no, sa yung pure Binance. Kasi sa Binance meron din silang ino-offer na margin trading, pero focus lang tayo sa yung simple lang na buy and sell lang talaga. Okay? Kasi dito sa buy and sell sa Binance, kung meron kang potential na coin na gusto mong bilhin, tapos ngayon bumaba ang presyo, pagbili mo tapos after few hours bumaba ang presyo, okay lang kasi naka-hold ka ng coin na yan, okay? Unlike sa margin trading, once bumaba ang presyo, losing talaga yung account mo, nagbawas talaga yung account mo, at saka may chance na ma-liquidate yan, meaning mazi-zero ang balance mo. So wala ka ng pera. Okay? So ma-differentiate mo yan pag mag-umpisa ka na, lalo na sa Binance, kasi potential coins na binibili mo kasi may potential nga, at maybe that time na bumaba siya, nag-ano lang siya, nag-retrace, then after how many days or how many hours babalik yan, tataas na naman ang presyo niyan. Kaya ganon. So ganon yung concept sa buy and sell, pure buy and sell na coin sa Binance. Okay, okay, so ngayon ang topic natin is about candlestick. Ito yung mga candlestick. Okay, nakikita nyo dito sa screen. Ito may mahaba, may maliit, meron ding cross, may espada, may martilyo, ganun. So every candlestick may story yan, okay? Bakit green, bakit red, okay? Bakit mahaba, bakit maliit, ganun. May story each candlestick. Okay, by the way, ang candlestick ay nag-uumpisa yan noong 17th century. Okay? So, sino pang may mga lolo na nabubuhay noong 17th century, so mga 1600s, around year 1600s yon. So na-develop yan sa Japan, at saka naka-discover niyan ay si Homa Monehisa. Okay, siya yung first na gumamit ng candlestick. Siya ang father of candlestick, and siya ang pinaka-successful trader of all history dahil sa candlestick na ginawa niya. At saka ang tinitrade niya dati is ang bigas, okay, rice trading. So buy and sell ng bigas. At saka na come up niya tong candlestick based sa price ng bigas niya. Kasi yung presyo talaga ay iba-iba talaga, every day, every month, iba-iba ang price ng isang produkto. Okay? So gaya ngayon, ang gasolina iba na naman, mahal na naman, depende yan sa supply and demand.
Kaya nabuo niya itong candlestick. And how many years in the making, at saka nade-develop at nagiging basic or mostly na mga ginamit sa pagtitrade ay gamit ang candlestick. Okay? So, hope mayroong konting kaalaman about candlestick. Okay? Si Homa Monehisa. Okay. So, ano pala yung candlestick? Bakit candlestick? Or ano ang story? Or ano ang ibig sabihin ng mga ito? Okay? Parang tao, ang candlestick, meron din yung body. Okay? So, nakikita natin dito yung solid na color. Yun yung body. Ito. Yan, body. Depende yan. Merong green na body. Okay? Merong ganyan. Ibig sabihin ng green na body is uptrend yan. Or bullish. Or ang presyo ay galing baba, pataas ang presyo. Kaya green siya. Okay? Body yan sa isang candlestick. At meron ding red. Okay? Ang red naman ay ang presyo galing dito, pababa naman yan. Kaya nagiging red yan. So, indicator yan na ang presyo ay bumaba. Okay. So, ano naman yung mga wick? Okay? Mga wick yung mga din dito sa taas, yung mga parang tail niya. Okay? Nabuo ang wick. Okay? Nabuo ang wick kung ang isang within that candlestick or within that time frame, kasi okay, sa isang candlestick merong time frame yan. Okay, nakikita yan natin dito sa taas. Okay, 1 minute, 3 minutes, 5 minutes, 15 minutes, so on and so on, 1 month hanggang 1 month hanggang ilang, kung ano yung gusto mong days or time frame. Okay, isang candlestick na yan, nagre-represent yan ng time frame. Okay, depende sa pinili mo. Gaya nito, 1 hour ang pinili ko, ibig sabihin, every candlestick, 1 hour ang katumbas niya ng mga presyo dyan. Dyan naglalaro or dyan tumatakbo ang presyo within that time frame, within 1 hour. Kasi 1 hour ang pinili ko. Okay? So, nabuo itong mga wick na to, yung mga tails niya, kasi ganito. Okay? Example, gaya nito, red siya. Okay? Ibig sabihin, dito nag-uumpisa yung price. Okay? So, sulat ko yan dito Okay, open. Ito yung opening price ng candlestick. So, dito nag-uumpisa. Okay, example, ganito yan. Diyan. Pagkatapos ng 1 hour, sa previous candlestick, nag-uumpisang mabuo ang another candlestick in 1 hour na naman. Another hour na naman to. So, open dyan. Okay? Pag open yan, nag-generate agad yan ng mga presyo. So, pag pataas ang presyo, example, dito, ito yung price. 8344. Okay, nakikita nyo dito. Dito sa right. 8344 ang price, ang open niya. Okay, pag open niya, 8344. Biglang tumaas, papuntang 8502. Okay, so ang mangyayari dyan, green yan siya. Magiging green yan kasi nga, ang presyo pataas. Okay, so within the time frame, ganun yan, nagaganon. Tumataas yan, bumababa, tumataas, bumababa. And the moment, bababa yan siya, tapos ang pinakamataas na hit na price is 85, tapos bumaba below sa open area, so magiging red na yan siya. Okay, ibig sabihin bumaba ang presyo sa opening price niya, at ang mangyayari dyan ay yung natirang presyo ay nagiging weak yan siya. Okay, yan. So, malalaman natin dito na ang presyo pala sa time frame na to ay ang pinaka-highest na price na narating niya is 85. Okay? Kuha natin. 85 yung pinaka-highest price na narating. Kasi ito yung pinaka-highest na week or na price ang narating niya. Then, example, dito na nagko-close price. Okay? So, close na. Dito. So, ibig sabihin, ito na yung pinakamababa na presyo na narating niya. Okay? Kaya, close yan siya. Then, another candle na naman ang mabuo. Okay, kita nyo? Another candle na naman after 1 hour. Kumbaga, naubos na yung 1 hour. Then, dito siya nag-close after 1 hour. Hindi siya bumaba pa. Kasi kung bumaba pa siya, may wick yan. Okay? So, wala siyang wick. So, ibig sabihin, ito yung pinaka-lowest price
ang closing price. So, pag ganun, mabubuo na naman yung isang candlestick sa price kung saan siya nag-close. Okay? So, example, pag close niya dyan, ito naman yung open ng isang candle. Opening ng isang candle. Okay? Ng next candle pala. I mean. Yan. Ito naman yung opening ng next candle. Tsaka, within that hour, may price action na naman na nangyayari. Kung pababa, nagre-red. Example, dito, nag-hit sa 79998 ang price. Okay? So, dyan, red. Yan ang highest price na na-hit niya. Lowest price. Then, bumalik. Hindi pa naubos ang isang oras, bumalik siya pataas. Okay? Pataas sa opening price niya. Mas mataas. So, ang nangyayari dyan, nagiging weak na naman to. Okay? Sa 799 na price or 8,000 ba yan? Yan. Pagpataas na siya, okay? Ano nga yung pagpataas na? Very good. Green. Yan. Pagpataas na siya at hindi pa tapos yung 1 hour, ano pa dyan? Gagalaw pa yan kung hanggang kailan niya gusto. O depende sa mga buyers and sellers. Okay? Kasi pag pataas yan siya, ibig sabihin mas marami ang bumibili. Pag mag-green yan siya, pag meaning yan, okay, mas maraming pressure ang buyers kumpara sa sellers. Dito, sa red na to, mas marami ang pressure ng sellers kasi tinutulak niya pababa ang presyo. Ibig sabihin, maraming nagbebenta dito. Okay? Binenta nila lahat o binenta nila, mas marami ang pressure ng mga sellers compared sa buyers kasi natatalo nila ang buyers. Kaya yan, red. The next candle is bumabawi ang mga buyers. Ayan, nakikita natin green, malaking green ang narating. Umabot sa 8.7. Yan, 8.7. Example, 8.7 hindi natin ma-shoot sa 8.7. 8.7 ang pinaka-highest price. At dahil mas malakas pa rin ang sellers, tinutulak na naman niya pababa ang presyo. At dito, nagtatapos ang 1 hour. Okay? Dito siya nag-close. Yan, close. Ayan. So, ang mangyayari dito, ang natirang presyo galing sa pinakamataas hanggang sa pag-close niya ay magiging weak na naman yan. Okay? So, ibig sabihin, okay, mas mataba itong isa eh. Pantayin natin sila. Ayan. Ibig sabihin, ito yung pinaka-highest price na narating niya. 8.7. Okay? Ito yung 8.7. 8.6. 8.7 yung sabi ko, no? Okay, example, 8.7. So, 8.7 ang highest price na narating niya based sa candlestick na to. Okay, review natin ha. Sa first candle, okay, nag-o-open siya dito. At may pressure ang mga buyers kaya tumaas hanggang 8.5 ang price. At dahil mas malakas pa ang mga sellers, bumaba ng husto hanggang dumating sa 8.1. At dito nag-close. Ibig sabihin, in this candlestick, mas malakas ang selling pressure. Okay, sa next candle na naman, kung saan nag-close ang previous candle, doon mag-open ang next candle. Dito nag-open at nag-attempt na ihila na naman pababa ang presyo. Okay, lumakas ang presyo ng sellers. At bumawi bigla ang buyers kaya tumaas hanggang 8.7 in that time frame, 1 hour. At dahil mas malakas pa rin ang sellers, binaba na naman at dito nagko-close sa 8.4. Ayan. Yan ang story ng candles. So, every candlestick, may story yan. Depende kung sino ang malakas sa kanila. Okay, so another example. Tanggalin mo natin to para tingnan natin sa graph, no? Mga graph. Okay. Doon tayo titingin sa 1 minute kasi mas mabilis ang pag fluctuate ng prices. O yan. Okay? So nakikita natin ang presyo pababa. Okay, pababa siya sa candle na to. Tingnan mong candle na yan, oh. Hinahila. Mas malakas ang sellers. Mga selling pressure, okay? Ayan na. Pero hindi pa patalo ang mga buyers. Tinutulak pataas. Tingnan natin ang 15 seconds remaining, 13,
12. May timer yan dito sa trading view. Kaya malalaman natin kung kailan magko-close ang isang candle. Ayan, 5, 4, 3, 2. Tingnan natin kung saan siya. Ayan. Nag-close siya dito. Nabuo ang isang candle. Bumaba, naging red. Okay? At merong nabuong mga wicks. Okay? Sa mga candlestick na yan. Okay? So, the longer the time frame is, so every time frame, tingnan mo, sa 1 minute time frame, iba ang hugis niya. Sa 3 minutes time frame, iba din. Kasi nga, every candlestick, isang isang time frame, isang cycle, or isang kung kailan matapos or kailan nag-start or nag-stop ang time na napili mo. Ayan ito, 3 minutes, okay? 1 minute remaining. Ayan, dahil 3 minutes lang yan. So, kung mag 5 minutes ka naman, parang mas plus 5 yan. O yan, 2 minutes remaining. Kung 15 minutes naman, iba naman yung hugis ng graph niya. The longer the time frame is, mas stronger, or ibig sabihin mas reliable ang pagbabasa natin ng candle. Ibig sabihin, mas strong yung mga signal, okay? Kasi sa candlestick na to, malalaman natin ang next na move ng price based sa candlestick na to. Example, ganito ha. Kagabi, okay, biglang tumaas ang Bitcoin from 8.1 hanggang 8.6. Yan, $500 ang in-increase niya. Tingnan natin kung saan at kung bakit ganon, based sa candlestick, bakit tumaas ang presyo. 30 minutes yan, hindi pa masyadong malakas ang signal niyan or ang indicators kung ano ang next move ng Bitcoin or ng isang currency. Punta tayo sa 1 hour. Okay? Tingnan natin ang mga candles na to. Kung bakit biglang tumaas. Okay? Presyo niya. Isa sa mga indicator lang tong candlestick reading. Kasi hindi tayo anong tawag nito? Hindi tayo didepende sa candlestick reading lamang. Kundi gamitan natin ng ibang mga indicators. Anyway, just for the sake of this tutorial sa candlestick ang titingnan natin dito, okay? So dito tayo mag-uumpisa kung saan nag-reverse ang presyo niya. So dito na side, okay? Dito. Kasi dito nag-uumpisa kasi galing dito pababa siya, nagre-reverse dito. Right? Papunta diyan. Kaya diyan. Okay? Based sa candlestick na yan, based sa simple reading of the candlestick, malalaman natin may mga signal, may mga hint tayo na posibleng magre-reverse ang presyo na yan. Alright? Okay. Tingnan natin dito ng mga candlestick. Ano ang nakikita natin? Okay? Mas marami or mas mahaba ang mga wicks dito sa baba. Sa mga baba compared sa taas ng mga wick. Ibig sabihin yan, lumalaban ang mga buyers. Buying pressure. Tingnan mo dito. Itong candlestick na to, red, okay, or dito pa lang, napakalaking selling pressure ang nangyari, okay? Mahaba, masyado, malakas ang pressure niya. Pero ni-reject, right? Ni-reject ng mga buyers. Kaya nandito yung wick na to. Ito, wick na yan. At expected natin yan, next candle na yan, dahil malakas ang pressure ng buyers dito ng candlestick. Masasabi natin na malakas ang pressure niya kasi nakaya niyang itulak pataas, na stop niya ang pagbaba ng presyo sa ganitong wick. Okay, mas mahaba na wick. Then pag ganun, next candle, malalaman natin yan, confirmation yan. Tingin mo sa next candle. May wick pa rin. Alright? So another confirmation na naman yan na pataas na talaga ang presyo. Right? So dito na naman, lumalaban pa rin yung buyers. Ayan, tingnan mo dito. Mas mahaba na ngayon ang wick compared sa body niya. Although dito, bumawi ang sellers. Okay, kasi
Ganun talaga ang market, pataas pababa. Pero mas marami ang pressure ng buyers dito. Okay? Lalo na dito. Dito sa apat na candles na to. Okay? Apat na candle. Tingnan mo. Mahaba na ngayon, mas mahaba na sa body, mas mahaba na sa body ang wick, mas mahaba na sa body ang wick, at dito na. Dito na. Ayan na. Pwede ka kung gamitan natin ng other indicators ito. Okay, magko-confirm ito ng ibang indicators. Pwede ka dito bibili. Or dito. Bibili ka dito sa candle na to. Pagbili mo niyan, ayan, napakalaki. Tingnan mo ang percentage kung dito ka nakabili. Kakuha ka ng 5%. 5.8% sa entry mo, galing sa entry mo. Yan. So, ganon. At doon, okay, yun. Doon nagtatapos ang ating background, konting background about candlestick. Paano nabuo at ano ang story behind the candlestick. Okay? So, just hit the subscribe button, the bell button para sa notification for more videos na gagawin ko. Gaganahan pa ako. Lalo na kung mag-comment kayo dyan, magsasuggest kayo kung anong ituturo ko, anong topic na gagawin natin, next videos. At saka, okay, so yun, abangan ang next videos. God bless us all. God bless you guys. God bless all.